Sira na. Yung mga orange sa ano?
Ano yung na-unfive na
Eto,
Pagkala kung saan. Hindi na sa kumari pa. Ayan. Tumaton. Yung mo. Wala ko. Dumog. Mata masyado. Ay.
Tiya.
Oh, pag ikaw, ano ka na? Lang, may gaing. Hirap. Hindi susuwa. Pare.
Ewan pa naman.
Okay?
Okay. Ano?
ulo. Yun lang. Akong taga dumaan. Pulis nga rin. Ay, kuya, parating na. Ang titaw. Parating. Tara. Ako, ang motor. Pero lamang. Pamanang niya, sabi ko parang ang tiyo na dapat magluwas sa dire at tangkap lang. Lago ko yaw ng plaza. Ano kita?
Ano pag may bakal? Ha? Ano ito, maram? Ano? Yung oras?
ano, Oray. Bodyguard.
Bukan pa. Yung Turkey. Guys. Badig. Arab. Orange. Ano pa? Diba? Ay, may
Oo. Kasi, yan, pa. Alam mo, pagkaan.
Wala mo kinyan.
Nagsabay nga. Nagbigay kong ako.
Hello.
Sabi mo,
Okay.
sakali kung Kasi, tama. Abi, ay may mga. alam ko, ibang Na, nag-hike na. Ano? Meron ka lang po. Meron.
Out ka. Ah?
Aw. Tubig na tapos. Maganda mga tubig tapos. Mga gapo. Ito.
sikit-sikit. Lumit mag ang number para ng opya ay
Walo ako. Alam mo, hindi mo sabing
Oh, bukas oh. Huli lang.
po.